and welcome back sa ating channel. And for today's video, may mga nagtatanong kasi bakit daw lag yung kanilang internet connection, hindi makalaro ng ML or kahit anong online games ay lag. Bakit nga ba naglalag ang ating mga internet connection? Yan. Sa video na to, bibigyan ko po kayo ng mga ilang tips para po magkaroon kayo ng idea kung bakit naglalag or paano nyo ito-trouble ang inyong mga internet connection at devices. Yan. Bago tayo magsimula, like, share, and subscribe. Ako nga pala si Jimeng nagtuturo ako ng nagtuturo po ako ng mga gantong video about sa mga router, modem, and sa computer, any electronics na pwede kong i-share sa inyo. Simulan na natin yung video natin. Itong video na to, may nagtanong tayo ng isang viewers na si Sir Gaps Malawad. Ayan, sabi niya po, ayan, boss, kahit naman po boss, ano po ba ang paraan para bumaba ang ping? Ang gamit ko po ay modem na Black Mamba. Naka-racket SIM po ako. Mataas po ang ping, nasa 100 plus. Hindi po kami makapaglaro ng ML kasi parating lag. Yan. Lagi daw naglalag. Yan. Ito para sa mga naghahanap din bakit nga ba naglalag. Yan. Unang-una, yung iyan natin yung ating ISP. Ito. Ano ba yung ISP? Ito po yung pinakang source ng ating internet connection. Ang ISP po ay Internet Service Provider. Yan po yung tinatawag na ISP. Para po dun sa mga hindi pa po nakakaalam. Yan. Ang unang-una po nyong i-check ay yung inyong ISP. At kung good ba siya or bad. Ano ba yung tinatawag kong good? Yung good ay mababa yung ping. Kung saan nyo siya gagamitin. Sa gaming, ang mga kailangan po ay mababang ping o low latency. Ang mataas na latency is lag po yun sa gaming. Yan, yung tinatawag na bad. Pero depende po sa paggagamitan nyo. Kung mag-YouTube o Facebook lang kayo, okay na yun. Yan. Kasi sa video natin, ipapaliwanag natin ba't naglalag. Tips lang po ito mga kaming, hindi po ito tutorial kung paano mag-config. Yan. I-check nyo po yung ISP. Paano nyo po ba ma-check kung good ba yan? Ang gawin nyo po, connect po kayo sa main router nyo. O kung naka-sim base kayo, connect kayo doon. Or fiber, connect kayo sa main router at dapat po kayo lang yung nakakonect. Yan, isang device lang po para matesting nyo kung naglalag ba or hindi. Kasi once na naglalag yung inyong ISP, useless lang po yung mga device or limit natin na ipapaliwanag ko mamaya. Yan. Kahit anong gawin nyo, config nyo, lag pa rin yan. Kasi yun nga yung pinakang source. Kung lag yung pinakang source, lag na yun lahat. So on na. Yan. I-check nyo po, ganun lang mag-check. Speed test nyo kung mababa yung latency. Yun lang yung kailangan. Yan. Yung mahaba na yung video natin. Pangalawa yung device. Ano ba yung mga device nyo na pang-limit ng per user. Yan. Ang usually na ginagamit para hindi naglalag yung Microtech. Ito po yung mga ganitong modem. Maraming klase ito mga kaming. Meron tong iba-ibang device. Pero para parehas yan ng features or yung software nya. Para parehas yan. Ang trabaho po nito ay itong device na to, ililimit niya po yung per user at saka po yung mga browsing, streaming, gaming. Yan.
separate niya po para hindi po nakakain yung ating bandwidth allocation. Yun po yung tinatawag nating Mbps. 50 Mbps yung ano nyo, internet speed nyo. Ang kailangan, hindi nyo po makukonsume yung lahat. Dapat may matitira doon ng mga 20 to 10 Mbps para hindi naglalag. Yan. Once kasi na ma-reach nyo yung pinakang 50 Mbps, talagang ano yung latency niya, maglalag. Yun. Ayun po yung trabaho nito. Ililimit niya per user. Halimbawa, 50. Gagawin lang yung 30 para may matitirang 20 Mbps. Yan. Pagpasensyahan nyo na po yung pag-explain ko kung hindi kayo masyadong sasatisfy. Yan. Nais ko lang naman na i-share yung aking mga nalalaman sa inyo. Yan, disclaimer lang. Ililimit nyo per device. Yan, 50 Mbps kung ilang user kayo. Halimbawa, 5 kayo. Lilimit mo lang yung 5 Mbps or 7. May matitira pa doon. Yan. Ito yun naman yung device. Yan. Microtech device. Pwede din yung mga router nyo. Yung may limit. Pwede nyo ilimit ng download tsaka upload. Yan. Pero mas maganda kasi gagamit kayo ng Microtech. Sa config naman, yan. Dito na pumapasok yung example natin 50 Mbps. Browsing, streaming, gaming. Yan, yung tatlo na yan. Example, meron tayong 50. Yan. Sa browsing, ang ilalagay ko ay siguro mga 15 Mbps. Yan. Meron kasi tayong 50. Bale, 15 ilalagay ko sa browsing. Sa streaming, siguro mga nasa 15 din. Yan. 15 plus 15 equals 30. May matitira pang 20 Mbps sa gaming. Yun na yung sasalo for gaming. Medyo malaki na din yun. Kung gusto nyong gawin na tag 20 Mbps, yung browsing tsaka streaming, pwede din. May matitira pa dun sa gaming. Basta ang laging nangyayari, may matitirang Mbps. Megabyte per second ng internet natin. Yan. Yung download tsaka upload. Yan. Importante din yun. Ililimit nyo yung download ng device. Example, pag nag-download yung kapatid nyo, nanay nyo, ate nyo, kuya nyo, ilimit nyo lang siya sa mga 20. Diba meron kayong 50 o 20 lang. Kasi pag kinonsume nyo yung sa download yung 50, maglalag talaga. Ganun yung pag naubos yung 50 or ginagamit lahat, talagang maglalag. Yan. Yun lang po yung ating video. Sana po ay kahit papano meron kayong nakuhang idea kung paano ba mawala yung lag or kung bakit ba naglalag yung ating mga internet connection. Yan. Hanggang dito na lang siguro yung ating video. And kung nagustuhan mo yung video natin, yan, like, share, and subscribe. And share mo na din sa inyong mga kaibigan. Yan. Para may karoon din sila ng idea. Yan. Thank you for watching and bye-bye po. Hanggang sa susunod nating video.